Bilhin ko yung pumilo ng kasama mo. Matagal ko na yung hinahanap. Pwede ba hawakan? Ang sarap ng pumilo! Pagkasarap! Pwede hawakan? Ha? Binibinta mo yan, ma'am? Hawakan ko yan. Magkano yan ha? Bilhin ko yan dalawa. Boss, anong lugar to, boss? Lawis, Lawis, Liangga. Bilhin ko yung pumilo ng kasama mo. Bilhin ko yan. Pumilo ba? Di ba ni baligya-iya? Napakalaki ba? Bilhin ko. Bugol-bugol kay ka ba? Magkano yan? Bibilin ko. Di ba ni baligya-iya ka naman? Bibilin ko ba? Magkano yan? Bibilin ko. Ay, pagkana bro. Magkano? Bugol-bugol makay ka. Magkano yan? Namoron. Magkano yan? Bilhin ko. Kasi magkano? Di ba nabaligyan Oh, napakasarap po. Ma'am, bilhin ko. Di ba ni baligya-iya? Bilhin ko yan. Kina. Bugol-bugol makay Hawak, hawakan ko. Hawakan ko. Eh, pabinastos yan. Hawakan ko. Ito. Hawakan ko. Magkano to, boss? 150 ang Matamis kilo. ba to? Matamis. Pero nagalit yun, boss. Nagalit yun. Nagalit yun. Lalo Ito mo, sila, bayad ko, bilhin boss. mo Oh. na. Wow! Ang sarap ng pumilo. Pagkasarap. Binibinta niyo yan, ma'am? Ha? Asa na? Binibinta mo? Kita kag pumilo nga mong Bibilin ko yan. Magkano? Bibilin ko yan. Bibilin ko. Batos ka? Oh, ang laki. Ang laki yan. Ang laki ng pumilo. Ang sarap. Ito, ang sarap. Magkano to? Bibilin ko to. Magkano to, sir? 150 lang ang Matamis kilo. ba to? Matamis at juicy. Nag-assume yung dalawa, sir, na sila yung bibilin. Itong bumilo ko na pakakinis. Akala nila, kilala mo yun? Hindi. Ang laki ng pumilo mo. Binibinta mo yan, ma'am? Bastos mo naman, kuya. Binibinta mo yan? Hindi, syempre. Bilhin ko yan, ma'am. Ha? Bilhin ko yan. Hindi pwede. Ito, bilhin ko, ma'am. Bilhin ko to. Ang s- 150 ang kilo. 150, sir. Oh. Bibilin mo yan lahat. Ano nangyari dun, sir? Di ko alam. Di ko yun kilala. Kilala mo yun? Hindi. Wow! Ang sarap naman yung mga papaya nyo. Matagal ko na yung hinahanap. Pwede ba hawakan? Bibilin ko. Magkano yan? Yung dalawa. Bibilin ko na yung dalawa. Uy, ganyan talaga. Oh. Sarap. Wow! Ah, kasarap ah! Akin na yan! Wow! Ano nangyari nun? Iwan ko, kasama mo yun? Hindi. Tinga, galit na galit eh. Akala ko kasama mo. Hindi. Baka yung papaya nilang ibig sabihin. Wow! Ang laki naman ng mga miracle fruit nyo. Pwede hawakan? Ha? Hawakan yan? Magkano yung bibilin ko? Ha? Magkano? Pahawak ako eh. Sa'yo na lang pare. Magkano to? 150 pare. Ha? Sa'yo na to, sir. Oh. O sige, Bayad na, Gcash mo. ano nangyayari dun sa dalawa? Akala ko kilala mo yun. Hindi, nagalit sa akin ah. Akala ko kilala mo yun, sir. Hindi. Wow! Ang laki naman ng miracle fruit nyo. Pwede hawakan? Ha? Pwede hawakan? Hawakan ko. Uy! Hawakan ko yan. Magkano yan ha? Bilhin ko yan dalawa. Ang laki naman yan. Saan galing yan? Ha? Ha? Saan galing yan? Pwede, hawakan ko. Hawakan ako pare. 150 pare. Ha? 150. Sige, bilhin ko. Kilo to ah. Kilala mo yun, sir? Hindi. Anong nangyari doon? Ba't nagalit yun, sir? Di ko nga alam eh. Akala ko kilala mo yun. Hindi.